Buntag mga lods. Welcome to my vlog. Lababong Bisaya, Labaw ni Bay. May akong part 6 mga lods. Ang gibalhin mga lods. Nagimo ko usab. Namo na siya oh. Dua ka laki ang butang mga lods. Janitor. Dire 15 ni sila kabuok. Oh. Isa mga lods. Panang man ni taas man tayo siya taas niya kayo ulap og trapal wala sa ni matiwas dako ni siya malods kaysa kani so kung pressure ni isa kani hinay ang pressure sa kuan okay ra kay 15 man sila kabuo hindi pa sila guot mo nang sakto lang kani kay daghan mo sila dire unang kusog niyang pressure o tara akong mga binuhi mga lods turuk tuk turuk tuk tungan mo ano pa sila tara inanayin mga lods para kita mo at tao tadari mga lods para kita ang pinagkano nga tanyo mga lods ano siya mga lods ito nagkan mga lods kay ha kita lang mga lods so dali itom siya kay ubay naman siya mga lods kita na dagko na siya gila murag kani murag makapat yung trapal dako na siya mga lods umpay ko na ito tanggalo na po ni kusab kani temporary na kay para lahi mo ko dire kana makadugang ko ana po na diha isda kung nga managko ni pohon so di na kayo ko mag lisod og sudan makaabag-abag po kuha na lang tayo so diya kani siya mong kagwa na rakon tapos kanang ubos mga lods kani mutangan po na ko lang mga lods ingana yapon sa kadako sa taas nakana po akong abuhay ubos tangi po na ko na maglibot ng tilapia magdungan-dungan nagkanagko di okay kayo hindi na nagko mga lods mga lods kana kanagko na ko ng mga lods tara kita nyo ng mga lods dili kisong mo tara agad okay na so next time mga lods so unya panguha ko og similya na po unya dugang po ika na siya gikuha na ko diri man diri na ko siya gikuha mingwit ko niya mga oksimilya mga pulo lang kabuok diri na ko butang sige Naruto welcome to my vlog Naruto bantay na yung isda lang